straight to the point. Now atong balikan mahigala ning atong isgutanan Robutaga. Gahapon kung atong evaluate mga kagalaan ang nahitabo nga hearing, wa pa gihapon gyud, no? Ang prosecution mahigala medyo na alkansi gahapon. Karong hapon cross examination na. Medyo wa pa ta paabot pa ta mahigala basin og napay laing witness. Tan-aw nako mahigala kini si Colonel Chica, mas may mo na ipatawag. Tingalig mo ni mahigalay makapindaw ni Sarah or duhay mahitabo. Mo ni mahigala hinooy makahatag og information sa tanan nga wa gyud ay angay gyud i-absolto Sarah ani. Duhay mahitabo. Kay kaduhan ang witness may galang hostile witness Gina Acosta ang sigig mention si Colonel La Chica. Hasta ni si Ortonio si Colonel La Chica gihapon. Kaysa man mo iswito dito sa expert mahigala pag-implement anang intelligence operations, ilang mga various intelligence activities. Unya, wala pa. Hantod ron, mauna nangutan na to si Chis Escudero o si Joel Villanueva. Isunod na ba ninyo si Kwan? Kanila Chika, kasi man mo sige mention. Ngano man, o sa may problema nga, wa man gyud. Murag nga balakan na nagana sila ni Chika, no? Kato, ako mahigala mingon ko nga, gahapon ha, kini honest to goodness nga evaluation, medyo alanganin mga higala ang prosecution kagahapon. So, in fact, na-explain ni Ining Ortonio nga mao mahigala ang Assistant Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte. Na-explain niya nga doon ay regular nga budget sa OVP at that time, mo na manghatag sa mga medicine sa mga tao, pinalit nila to sa ilang butika nga partner. So doon na to resibo kay panghatag to nila sa mga tao. But katong panghatag nila sa lain nga kalibutan, lahi man nga kalibutan intelligence community good. Acknowledgement receipt lagi pangayo. O giunsa nila to gipalit nila medisina, gipalit og pagkaon ila naman to. Bantay ka day? Once na-receive ang kwarta, na acknowledgement receipt, nadawat na ko na ila na to. Unsaon to nila, ang imo pa itong pangayong resibo inday. So, acknowledgement receipt ilang ipangayo sa confidential funds. Panalitan doon ng informant, nadawat ni mo ni, nga kwarta, taga iko acknowledgement receipt nga nadawat. Pero ang resibo ato giunsa niya tong kwarta ha, iyan na to na. So, lahi ang na ako ipabati niyo nga portion ha, na-explain ni kinini ang Assistant Chief of Staff Ortonio, kato nga portion. But gawas pa gid ana nga moingon ka, mumasangil ka nga gikurakot ang kwarta. Na-explain man niya nga way corruption na hitabo. Ikaduha na-explain pa ganin ni Ortonio nga dunay panahon nga dinalian ang intelligence operation, nitawag niya sa Gina Acosta kuwang og 150,000. Si Ortonio may naghatag og 150,000. Wa pa gani sa refanihan to doon day. Nakakini nga portion ha. So, nasabot na to nga wala makakawat og makasud og kwartas bulsa. Nakapagawas pa noon og kwarta. Nyawa ni ginindapita damaging kay ni sa prosecution. Muna kong ingon, kana mag-present ka hostile witness but pasabot. Witness ba nga ang iyang interest dili sa inyo nga imong gi-present. Ang interest niya ani nga mong witness, to ani Sara kay Assistant Chief of Staff ni Sara. Siyempre mulaban ni Sara pero kamoy nagpatawag. Ang prosecution man nagpatawag kay hoping makakuha sila mahigalag asa dapit masayop. Mao man imong tuyo sa witness, hostile witness nga maka-extract ka og information, masayop siya, mao to imong padakon. Ang problema di masayop. Kay ngiyang either dili masayop o maka-explain din noon. Tanawa ko no atong paminaw names. Kani nga portion. Sige ko no names. Sige. Audio. Ipinaliwanag niyong muli yung discrepancy ng 150,000. Ngayon, ang paliwanag ninyo, I quote, "The reconciliation shows that an amount of 50 pesos under payment of reward and an amount of 100,000 pesos under purchase of supplies were provided by Assistant Secretary Lemuel G. Ortonio out of his personal funds." Tama ba? But do you recall making that statement in your supplemental reply, Mr. Yes. Ortonio? Based on Yes. the
Yes. information also flash on the screen. Yes. Yes. Sa'yo galing yung 100. Ikaw yung Blemel G. Ortonio, Assistant Secretary na pinapatunguhan. I mean, nire-refer dito sa sulat na ito. Tama ba? That's correct po. So alam mo rin, dahil ikaw ang nag-abot ng pera, alam mo rin kung kailan siya inabot. Kung kailan siya binigay. Tama ba? Yes. So by the time that you prepared your initial response to the notice of suspension, your letter dated March 13, 2024, yung exhibit P-I-13-A na sa inyong tiningnan kanina, at that point, alam niyo na rin na nagbigay ka ng 150,000 pesos. Tama ba? But I had Yes. to confirm first with our special disbursing officer at the time. So we needed to make a reply. So we sent an initial reply and submitted a supplemental reply. So you are trying to say na ginawa mo yung letter dated March 13, 2024, nakapagbigay ka na ng explanation na hindi mo pa verify dun sa special disbursing officer at sa security officer. There is already a coordination. There was and already a con- coordination. Yes, Pero but hindi mo naitanong. Naitanong mo lamang 9 days later. that's why we submitted a supplemental reply Supplemental. to ensure that we provide the proper information. At sinabi nyo pa rito, that was due to the urgency of the expenses. So, ibig sabihin, may sinabi sa inyong expenses na urgent kaya humingi ng 150,000. In short, pinaliwanag sa'yo kung bakit humingi ng 150,000. Yes? Ang Yes. nilapit po ito sa akin ni Miss Gina Acosta, our At sinabi SDO. niya, And then she mentioned that there was a request from Colonel Chica for and, and there was urgency for that Yes. request. Diba? At hindi rin karaniwan na may hihingi sa'yo ng 150,000 from your own pocket. Hindi naman to karaniwang ginagawa sa OVP, or karaniwan ba ito? No, it's not No. common. Okay. Pero nung gumagawa ka ng notice of suspension, bigla mo nakalimutan na merong 150,000. Sinabi mo na kanina, Let na her finish her in-explain question sa'yo, and then I will hear your objection, Counsel. sinabi mo na kanina na pinaliwanag sa inyo ni Ms. Acosta na galing kay Colonel Chica yung paliwanag ng urgency for the request. Tama ba? Yes. Counsel, Your, Asked and answered already, Your Honor. proceed, Attorney May. okay. Yung, Mr. Ortonio, your salary grade 29, correct? That's correct, ma'am. And you're receiving roughly how much in salary monthly? Mr. Ortonio. Your Honor, please. What is the objection, Counsel? Relevance. This is of the very question. relevant, Your Honor. It goes into the credibility of this witness. And if you can afford 150, Counsel, if you remember, Gina said the same yesterday. Witness will please answer the question. Salary grade 29, roughly about 180, 190 gross. So yung binigay mo ng 150,000 from your personal funds, that's just around 40,000 short of your monthly salary. Tama ba? That's correct. Yes. Nung binigay mo ba ito, yung 150,000, may hiningi kang resibo, patunay na nagbigay ka ng 150,000. At the time po, because of the urgency and dahil humingi po ng tulong si Miss Gina sa akin, I provided her with the request. And were you able to recover the 150,000, Mr. Ortonio? Unfortunately, ma'am, I was not reimbursed anymore. You were not reimbursed. Up to today, Mr. Ortonio? Yes, Your Honor. I wasn't reimbursed anymore. At etong 150,000 naman na ito, hindi ito nag-appear. Yung pagbigay mo ng 150,000, hindi ito nag-appear sa kahit anumang record ng Office of the Vice President. No. Hindi. Now, pumunta na tayo sa purchase of supplies. Okay, pause. Sabay nakuha niya to. Siya rin alkansi.
luoy taon ang prosecution gapon. Sa may nakuha ni Mato, imong gipuga kay mao man ni testimonya. So, usaman nga imong pasanginlan nga nangwartan, sila pa maganit pag ingon kinahanglan sa field. Pinaspasay ni urgent nga kinahanglan 150,000 kuwang. Si Ortunio may nagpagawa sa kwarta. Iyang kaguling ko hantod doon, wa ma-reimburse. Na-emphasize na noon nga, pare ba ni Puwa, diba? Ibang utana. Katong dito sa lower house pa. Na-damage noon ang, sila na na-damage, kailang ipangutana sa Puwa. Nga gitagaan sa kwarta ni Sarah. Kaya na may testimonya sa Puwa, gitagaan ko kwartang Sarah. Sumuto ilang ikuan nga, bribery, na. Ingos Puwa, refund to, kaya doon ay ilang gibisita, doon ay namatay. Doon ay bata nga ni Dool dito ni Sarah, ni Gakos. Pagtanaw pa, ginikanan ko no, looy kay ingon Sarah, taga-is ato. Gitagaan ni Puwa. Pag humaghatag ni Puwa, pag sila na lang, girifanan siya ni Sarah. Bila may mong nahatag, girifanan siya. Na-explain hinon ba? Kani, unsa may nakuha ni mo ani? Unsa man, kung imong ipindown, nga nung imong magi... Di ko kakuan ha nga, naunsang hitabuan. Di, ang mga tao nga naminaw, mingon na ino, tanawa, di kakwarta sila pa magani ino, pag ingon, gikinahanglan, o day kwarta. Gikan sa ang personal pocket, day ken. Straight to the point. Unya ka ng sweldo nga, naka-salary grade, mao maginay salary grade nimo og assistant chief of staff ka. So, ang iyang sweldo pa iyang gibanan. Paghatag dito. So, unsa may nakuha sa prosecution, di pabor hinoon sa depensa nga, wala masod sa bulsa, sila pa mo'y nakapagawas og kwarta. Hindi malasa hinong kalakiha. Na-explain, niya kalma na ba kayo pagka-explain? Pareha ni ba nga, ako nang tingala ko, anong giyang ipangutan ng educational background, hinon, samot na ka, ligon, graduar ni communication sa Ateneo, master's degree, development communication, para ba? Master's in DivCom, sa patong usa ka master's in psychology. So, sa may sunod nga, kung anong yung matong kuhan dito napita. Pareha niyo, 150,000, di na, napuga hinoon nga, naghatag siya, 150,000 kasi Colonel at Chika mo to'y anging ipatawag. Naon sang itabo ato kay malagmit maguday ka na bang sa field bitaw? Basin na ginukdanay na ba kato dito mga butang talang ba? Kay confidential kuan guni. Nakuwang ang kwarta. Nya wa may kwarta sa kuwang man. Gitawgan ni Gina Acosta si Ortonio na ba kay kwarta diha kay kuwangan nangayo utabang si Colonel at Chika. Wa nay daghan nga sama, di ako kwarta ko. Hatag. Hanto dun wa marifan ni mahigala si Ortonio. Hanto dun. So asama na kanang testimonya, asama na ni pabor. Pabor niya sa prosecution, ni pabor nino ng Sarah. Isa kinsa dili na kinahanglan og kuan ako nang gi kuan lang kay para nga makasabot mo ba ang mga tao nga kuan kini nga portion ba sa testimonya nakapuntos og dako ang prosecution ani ang defense ani day. Damage kini in the part sa prosecution. Straight to the point. Ha? Kadakog damage siya ng kalakiha nga ang staff ni Sarah mao na magana hinuoy. Mo ni risgo kung mo present ka hostile witness. Labi pang hostile witness nga mong gi-present. Kalma kayo mantigong manubagsad. Kalmahan noon. Napay daghang portion na makaingon kang kalmahan sa witness eh. Beka, ang mga tao naminaw karon, bisag pa dili ako may muhatag sa analysis. Kamong naminaw karon kadto nga portion sa testimony asa man tong pabor. Puntos ba to sa prosecution o puntos to sa defense? Yung sa mga papamasangil, kurakot yun ni Sarah. Pero yung staff gani, umunam gani nagbayad. Maunam gani, walay nasod sa bulsa. Naamay hinoy ni gawas gani sa bulsa. Straight to the point. Naunsa naman yung kalakiha hinoo. Unya sa Colonel at Chika nga kanunay nga mo'y gimension ni Gina Acosta, mo'y gimension po ni Ortonio, ni isog statement kasi gihan masag mention. Ingon si Colonel at Chika nga naghuwat lagi ko ipatawag. Kana yung klaro ba nga naisupina. Mutugan ko tinuod. Kaya ano di man ipatawag nila? Kay duhay may tabo ini Colonel at Chika ipatawag ni mo ni si Colonel at Chika. Expert ni sa intelligence day. In fact, kung tanaw ni mo background ani, siya ginandaday sa intel sa Armed Forces of the Philippines. So kung ipatawag ni mo ni duhay may tabo, ay din mo, inigsulti tanan, asama ng mga pictures, asama mga receipts. Mapindaon Sarah. Mo ni makatagak ni Sarah. Pero pwede sad niya, inig-present ani maka-explain na hinuon ni tanan.
Maabsil to Sara mingo mga tao wa giday sa Sara. Ana si Chis Cordero nakabantay ng apel sa Joel Villarriba nga sunod ba ninyo si Ortunio o si Colonel La Chica o President kay mama sige kasikat ang si La Chica ay patawag tingali ni dili nila ipatawag ingon si Luis Tro apil na unta sa among apil na sa lista na mo pero amo pang hunahon unsay naa ni La Chica nga siyaman gyud mo oy pirming gimension ni Gina Acosta kang Gina Acosta is limited lagi iya nga pagkuha sa kwartas bangko di man na wala man na gidinay wala angay dibatihan ana day mabitan na nalangan sila ang prosecution tagduha ka adlaw ang direct examination di man kinahanglan kay wa man na supaka sa defense nga giwithdraw ang kwarta sa bangko si Gina Acosta may galang SDO giwithdraw ang kwarta gihatag kang La Chica ang paggasto dito sa kuha na sa La Chica na bahala dito kay siya may expert on intelligence matters hasta ni manghigala sa Ortunio mausad pag ingon nila Chica dito nga doon ay problema sa field, doon ay problema sa ground, kuwang ang kwarta, dinalian, wa managana si Ortunio pagpagawa sa iyang kagalingang kwarta. Nga hanto doon, wa pa siya mga higala marifani. So kana nga testimonya, kinsama-sama ng pabor. Mo pabor sa prosecution na, o pabor sa depensa. Muna akong ingon, kung ang imong pag-analyze may gala, kada bang klaro lang ba? Klaro ba? Klaro ba tang na-analyze? Kato bang nag-analyze ka, wag malitang na dawat ni mo ha? Kay ug kadawat kag malita madaot imong analysis. Di katong mga yanong tao nga naminaw karon, pasanginlan nimong dunay anomalya nga si Vice President Sara Duterte kini ang staff willing manggani mo pagawa sa kaugalingong kwarta aron lang ma-successful ang operation sa ground. Dekalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Alas 7:06 na, unyang tataod, tiwason tani kuman pang mga portions may galastong discussions. Malamang sa Element 558 Manila, musunod na karon dayon o ang atong musunod sa atong mga lokal nga mabalita. Standby. Live